Hi Palangga, it's me again JP, and in this video, I'm going to share with you on how to increase our BPI credit card limit. Madami na ako na-receive ng mga questions before with our past reviews sa Amore Cashback Credit Card kung paano daw ma-increase yung credit limit. At dahil special kayo sa akin mga palangga, so I decided to create this video. I started using this BPI Amore Cashback Credit Card, which is my first credit card din mga palangga, last January 2023. So 1 year ko na rin siyang ginagamit, and BPI gave me 35,000 pesos for my credit limit. So, napansin ko rin na magkakaiba pala tayo ng credit limit. Yung iba sa atin, mas malaking credit limit, or yung iba din sa atin ay mababa din yung credit limit. So, di ko lang alam kung saan nagbe-base si BPI sa pagbigay ng credit limit, pero yun nga, magkakaiba talaga tayo ng credit limit. And when it comes naman mga palangga sa usages nitong BPI Amore Cashback Credit Card ko, okay naman ako dun sa 35,000. Sobra pa nga yung 35,000 credit limit sa naging monthly expenses ko. And most of the time, ginagamit ko lang naman talaga siya sa mga essentials like alternative or payment method sa pagbili sa mga groceries, pambayad ng mga bills. So, ginagamit ko lang itong credit card nito as a payment method para ma-take advantage yung mga cashbacks or rewards na makukuha ko. And last October nga mga palangga, last year, so we decided na bumili ng TV itong appliance na sa likod ko. So, ayan. And I supposed to use my BPI Amore Cashback Credit Card. However, dahil malaki yung price niya, tsaka meron akong existing usages dun sa credit card ko, so hindi siya kinaya nung credit limit ko. So, that time nga mapalangga, tumawag ako sa customer service ni BPI, as usual, para mag-request na ma-increase yung aking credit card limit. And sabi nung nakausap ko is hindi pa daw ako eligible sa pag-request nito kasi nga daw para maging eligible ka is kailangan more than 1 year ka ng user ng credit card. At dahil hindi pa ako 1 year that time, I think 10 months pa lang, so hindi ako eligible sa pag-request ng increase of credit limit. And now, dahil 1 year na akong user nitong BPI credit card, I realized na baka dumating ulit ako sa point na yon na gagamitin ko ulit yung credit card ko when it comes for making purchases sa mga large amount like yung mga appliances. So, sayang din naman yung cashbacks na pwede ko ma-take advantage. And for me kasi, mas safe talaga yung paggamit ng credit card lalo na sa mga purchases. Kasi in case na may problem dun sa purchases mo, hindi mo na-receive yung item mo, or may problem dun sa item mo, so I can call BPI or customer service or my card issuer para mag-file ng dispute. Kaya naman, tumawag ulit ako ng BPI para mag-request ulit ako to increase my credit card limit. Then, sabi na nakausap ko is eligible na rin daw ako to request for increase of credit limit kasi nga more than 1 year na rin naman akong user ng BPI credit card. Then, tinanong niya ako kung anong limit yung gusto ko. So, sabi ko, pwede bang gawing 50,000 na lang? So, from 35, gusto ko siyang gawing 50,000. Kasi most of appliances is nasa 50,000 or less than 50,000, diba? So, yun yung amount na ni-request ko. And, tinanong niyo din ako kung ano yung reason, kung bakit ako nagre-request na i-increase yung credit card limit ko. And aside from that, mga palangga, may hiningi din silang requirement para dun sa request ko. So, as an employee like me, yung requirements na hiningi sa akin, it's either 2 recent payslips or COE with compensation, any of that document naman. And then, binigyan niya ako ng email address where I can submit those documents at dapat may submit ko na siya, mga palangga, within 1 to 3 days lang from the day na nag-request ako nung increase ng credit card limit. Kasi kapag hindi ko yun masubmit yung requested documents na yun after 3 days, so makakancel lang yung request ko, forfeited na siya. So kailangan may submit ko na siya within 3 days. So hindi siya basta-basta ma-approve mga palangga na gusto kong ma-increase yung limit, tadaan, increase na yung limit mo. Hindi siya ganun. So subject for evaluation pa siya, subject for approval pa siya. So once submit mo yung documents na yun within 1 to 3 days, so it may take another 5 to 7 business days or banking days naman when it comes for the completion or ng evaluation ng iyong request. And then, sabi naman sa akin is makaka-receive daw ako ng notification via email or madadouble check ko naman daw sa BPI app ko kung nagre-reflect na yung request ko na limit. So, now, yun na lang yung inaantay ko. So, sinabit ko siya kahapon, yung requested document, payslips, two recent payslips. And then, yun na lang inaantay ko yung kanila notification kung ma-approve ako or hindi doon sa request ko ng pag-increase ng credit limit. So, dahil sinabit ko siya kahapon, which is 25 of January, so, na-expect ko na either next week or on or before 6 of February is dapat maka-receive na ako ng notification with the result of my request. So, hopefully, ma-approve tayo mga palangga and gawan ko ng video mga palangga soon kapag na-approve or ano man yung magiging result ng ating request. So, kung kayo din mga palangga nagbabala kayong i-increase yung inyong credit card limit, so again, dapat 1 year ka ng user ng credit card. At kung more than 1 year ka na, so definitely you're eligible na to request to increase your credit card limit. So, tawag lang kayo kay BPI, customer service nila. Dun yung number nila, so dun naka-indicate naman sa likod ng inyong credit card. So, wag kayong mag-search sa mga Google kasi baka may iba yung matawagan nyo. So, lagi nyo lang gamitin yung number na naka-indicate dun sa likod na inyong credit card. And then, request lang kayo to increase your credit card limit. Then, i-assist naman nila kayo sa mga processes. So, that's it for this video. I hope na naging helpful yung video na ito. Again, if may mga questions kayo specifically related sa inyong account, so please reach out na po directly to BPI Customer Service for further assistance. At kung umabot kayo sa part ito, please don't forget na din to like and subscribe na din if you haven't already for more helpful videos like this. As always, thank you so much guys for watching. I'll see you all on our next video. Bye! Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web